Iba yung action star ng Pilipinas kasi ay una, hindi siya hyper-masculine. Hindi siya katulad sa Hollywood na um, uh, Mr. Universe, uh, Rambo type, or, um, or si Keanu Reeves sa speed na buff sila. Uh, ang ating action stars ay regular bodied people at uh, they all represent the underclass. Um, uh, ito yung ibig sabihin nito ay uh, very territorial sila. They cannot be action stars na uh, outsider of the community. So, uh, ang tinatake on nilang issues are issues of the community. Uh, may nangapi sa community, may uh, powerful landlord or politician sa community, at sila yung may herald by sheer incidents na magde sa community nila. Uh, kakaiba din ng action stars natin kasi ay ito yung tinatawag na pelikulang bakbakan ibig sabihin nito ay hindi natin ginagamit ang action, pelikulang action kasi ay hindi man talaga katulad siya sa Hollywood na testosterone high na na ang daming action scenes, na multiple camera placements, malalaki ang pagsabog, etc. May recognition sa Philippine cinema na hindi nila kayang i-match itong Hollywood. Kaya ang ginagawa nila ay yung physical contact para tihan na nagbabakbakan ang ang bida sa aksyon uh, at yung kanyang nemesis or uh, kung sino pa man ang gusto niyang ipacify sa community. At distinguish ang lahat ng uh, at uh, bida sa aksyon kasi nga ay iba-iba yung kanilang estilo ng bakbakan. Iba yung kay FPJ, iba yung kay um, Lito Lapid, iba yung kay um, Bong Revilla or iba rin yung kay Joseph Estrada. So ito yung mga compendium na ng mga dahilan kung bakit um, uh, unique ang Filipino action films kasi nga ay hindi sila um, na, uh, kagad nag-adjust or nag-adapt sa mga panuntunan ng West at uh, nag make do sila sa resources natin dito sa Pilipinas. Ito rin ang dahilan na kung bakit wala ng patay na pelikulang aksyon ibig sabihin ay wala nang um, wala nang na-produce napro na mga pelikulang ganito kasi nga ay um, masyado mataas ang budget niya at uh, parating ang ang iniisip ng mga producers ay ay uh, between um, a Hollywood film na summer blockbuster na mostly action films or uh, fantasy films at ng Filipino na action na paglumang kotse na tinutugis, alam natin na sasabog ito kasi nga ay, ay limited ang budget nito at uh, dinadaan sa physical contact lang ay mas mag uh, mas panonood ang audience uh, sa sa uh, foreign or Hollywood uh, action movies. Ang Filipino action star, una, may certain uh, qualities o kalidad na nanggagaling sa mismong talambuhay na inilalahad sa kanya. Ang pangalan niya ay parating um, uh, palayaw or nickname plus something quite generic. Kunyari ay um, nardong putik. Nardo, palayaw yon putik ay nagkoconote na uh, ng underclass existence uh, maring sa squatter o maring sa bukid na klase uh, pepeng agimat So, Pepe ay hindi naman tunay na pangalan o, uh, ng isang tao, Heron Busabos. So, yung ganitong klase, nagpapahiwatig kagad na parang malinaw na ito ay eh, uh, calling card kagad na ang gusto niyang papasukin sa sinihan ay ang maraming kalalakihan na manonood na maring tumangkilik nito. Ikalawa ay territorial ang maraming action films. Ibig sabihin, um, uh, sila sa loob ng um, sa loob lamang ng na napakaliit na teritoryo. Hindi sila outsider, hindi sila uh, kahit kailan nang galing sa Amerika at pupunta sa Vietnam at ililigtas yung colleagues nila dito. Ang sa atin, ang action stars natin ay part of the locals of the community. Taga Tondo, taga Cavite, taga uh, iba pang underclass areas natin. Um, at yung pangatlo, at ito naman ay ayon din kay Escobar, yung tinatawag na kawikaan. Ibig sabihin, yung lingwaheng ginagamit ng action stars ay necessarily ay, ay nagpapahiwatig ng belongingness sa particular group at particular kinds of um, social interest. Ibig sabihin ay meron siyang paliwanag sa loob ng pelikula na nagsasabi na uh, ang kanyang pinaglalaban ay para sa laman sa mahihirap talaga at uh, hindi siya handa ngayon gayon lamang ay wala ng ibang pwede magtanggol ng interes ng mga tao at kaya siya nakakatapult na siya magiging the one, the savior ng uh, sa action films. So ito yung base pa lang ito sa character ng uh, action films. At nabanggit na nga yung physiognomy na hindi sila malalaking mga katawan or average na klase. For most part, mga tisoyish yun na yung klase ng concession natin dahil um, mas matangkad ng konti sila, mas maputi, at uh, uh, mas nagsa-stand out sa isang pamayanan katulad ng uh, squatter o ng, uh, ng uh, iba pang mga lugar na underclass ang uh, community nila dito. Palagay ko, para sa akin, dahil nag-live through ako sa generation na uh, masyado pa akong bata sa so, uh, KFPJ, Ramon Revilla, at Joseph Estrada, ang pinakagusto ko, at uh, uh, dahil nga hindi mo siya uh, mahihiwalay sa actual niyang buhay, ay at least itong si Robin Padilla. Uh, na ups and downs din ang buhay pero at the same time ay quite progressive sa mga views niya tungkol sa mga Muslim at uh, mga pangapi sa sa mga reliyon na, na ay islam sa Pilipinas. So uh in other words ginagamit niya yung kanyang posisyon as an action star na nakaka nakakapagpanalo nakaka, uh, nga sa eleksyon sa maraming uh, mga kandidato para i uh, itaas ang panuntunan hinggil sa kahit na napaka na issue tulad ng relasyong um, Muslim sa uh, sa bansa natin. Uh, ang karakter ni Robin Padilla naman talaga ay talaga naman action hero na second generation um, kapanahunan niya sina Bong Revilla, um ang hercito at kung sino pa. Pero siya lang ang malagwa dahil hindi siya pumasok sa isang political career. Uh, at siguro na realize niya rin, lahat naman ng action stars na pumasok sa larangan ng politika ay hindi naman tinanggap ng uh, ng elite ng uh, Philippine politics. Ibig sabihin, parati natin pinagtatawanan si Lito Lapid or sa manakanaka nilang pagsasalita sa uh, sa uh, floor ng Senado. Ganon din kay Bong Revilla at uh, uh, na naghanda pa ng karaoke or uh, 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 video niya para sabihin na tungkol sa plunder case niya. Masyado bang showbiz? Yung kay Robin Padilla naman, may, uh, isip natin na may patapos ng kanyang pagkakulong at pagkatuto sa, sa, na hindi pwedeng ganito ang action star na uh, magdadala ng um, high-powered uh, weapons at akala ay makakalusot siya. Uh, nung nag-conversion sa Muslim nga sa Bilibid, sa kanyang pagkakulong at nang mag, uh, uh mapalaya ay ay parang medyo uh, matino ang kanya mga issues tungkol dito sa tungkol dito sa mga nagaganap sa atin sa lipunan so may stand siya parati na uh, otherwise hindi tineteake uh, on na napakaraming uh, action stars much less ng kahit sino pa mang artista sa uh, Pilipinas kasi nga hindi naman nila kailangan gawin. Pero ito, nagka-take ng time at ng pagka-opportunity para nga ipalaganap itong issue na kung saan siya ay malaki ng bahag, naging bahagi at uh, nakakapekto sa kanyang buhay.